Yeah, I'm back. Welcome back to my channel and atong food bakbang karon na mamahaw ta dala pa dito na kay una na oras na ron. So mo ni guys, so abang-abangan lang mo ni akong sudan ron. So let's go. Ops. Intro muna, intro. So intro. A few moments later. Hi guys, kaon mga daro na dala na pa pamahaw dala pa nito. Oh my God! Wow! Mais kay krisis pa. Um, Tanong mo. Kaon mo dra? Kaon mo. Pinobre na yun. Pinobre na sa dami. Pinobre pero full of love. Paano masabi? Kaon mo. Good for you. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Kaon mo da guys. Kaon mo kayo. Oo nga. Mga buwang kusgan. Kaon ta kay kaon rabel puhunan nato ron. Paano masabi? Sa sakto. Kaon mo sakto ano ba? Okay yung kalawasan. Paano masabi? Wala problema. O saan man lang kwan. Saan man lang sige nagtrabaho pero di kakaon, wala. Ikaw nga pumamong. So kaon just naikanon. Mana magkapit yung bigas, oh? Gusto ba na? Oh my God! Wow! Kaon. Tapos kan lato gusok. Buto sa tawon sila sa mga gusok ni. Ang sa mga video yang kay time naglaab. Nabuhi sa tayo. Kahit yung panahon ron. Unang trabaho mintras na trabaho. Paano masabi? Kalau buat trabaho, menghanap nggak buat trabaho. Oh, no? So, sa pagkakaroon, kung sa kalab yung mga galingon, punta, mga mo, pagtapos ng trabaho kay nagawa ka trabaho ron, kahit ka. Sabi ng panahon, pandemic ka, wala. Paita na eh. Pinublit ang video, hindi na maklaro. Hirap po, makaloy ang tahan niya. Kapait na tagpan. Ngayong video para astig. Kalau pinublit sa tarong guys. Ma'am, krisis pa panahon. Pasensya na mga Tagalog, kasi hindi mo makaintindihan eh. Paano masabi?
for Bisaya only, pero magtagalog na ko pag maabot ko kuan. Maabot ko 100 subscriber. Paano masabi? Magtagalog na ko na. Tanan video. So, yung taog maabot na magtagalog na ko 100 subscriber. Salamat. Daan. Basta po dilukop gina, bukog kaon. Rambang, binukid. Napukid mo ito ba? Hindi mo nakalimod. Ang dako sa kabukiran. Ang dako sa kabukiran mo na ro na diri. Naitabo no. Kaon. Kamu ngaon mo dyan? Kaon mo kayo. Alkansi mo nung kaon. Sige na magtrabaho. Wala ikaw kaon na wala. Kamu na rin madaot na. Gusto nila sa mua. Ang gusto sa inyo kanya. Akan yung gusto nila sa mua. Karelate mo ni guys. Nature spring and sudlanan pero ice water ang sulod. Galas go. Morning guan. Morning diskarte Paano masabi? mga hack sa tubig ba. Nature spring pero ice water ada yung sulod. Ilag yapon. Yung diskarte ba? Paano masabi? Kahit panahon ron. Oh. Diskarte sa karon kay puhon, basta mabag ng bilis ng puhon. Kaloyan ka puhon. Mag-sirga pag blessing, pag blessing. Karon Bisaya sa koron, pag mabot ko 100 subscriber, Tagalog na ko. Bahalag magka hirap-hirap ako sa pag-intindi. Nature spring, baka naman. Pati ulo guys, pati ulo. Ulo sa isda. Sip na, sinubre na niyo. Tawag. Problema, sib-sib ang ulo guys. Wala tapon, basta pinagkanta. So, mga po guys, tawag na po na
Abang-abang sa next video, next mukbang, next episode. So, thank you very much. Tuloy lang kayo at tanawa lang yun yung video nila eh. Maura po, sana yun eh. So, salamat. Maura to, thank you. Babus.